Kanyang guru. Dinalapasan to ulus ang ulus tergogom hang di suatu sadung na komparan ka baru nabion. Ulus na kaca si torong nabuha sa iyan tok si kaca ul. Jelas si torong di kompar sadung na komparan ni ambur nabi. Asa bago naman hanto dulu na itong marubiyan. Oras mandalak ka sa luna raja ng ambur nabi naman jalo na ulusok kami. Gabi kami ula-ula muna ang mga liyan. Nampak ini si namin. Asa mga tabi mga liyan lang ka sa paso-paso doon na ulusok kami na namin. Banyak anggota biadanya.
Iya, kan? Boleh, kamu kita.